Lumabas sa mga usap-usapan na si Pangulong Bongbong Marcos ay tila sunod-sunodan lamang sa kaniyang asawa na si Lisa Marcos. Ayon sa mga kritiko, ang Pangulo ay nagiging tila alipin na lamang ni Lizata Las Mags na nagdudulot ng pangamba sa taong bayan tungkol sa kinabukasan ng bansa. Marami ang nag-aalala na dahil sa pagsisabing impluensya ni Liza Marcos kay Pangulong Bongbong Marcos, nagiging limitado ang kakayahan ng Pangulo na magdesisyon ng sarili. Ayon sa ilang mga ulat, maraming mga mahalagang desisyon ng pamahalaan ang di umunoy kinokontra o kinokontrol ni Liza Marcos na nagdudulot ng pag-aalala sa publiko. Ang ilang mga grupo ay nananawagan na palitan si Pangulong Marcos upang maiwasan ang mas malalang kalagayan ng bansa. Habang patuloy na lumalak sa mga panawagan ng mga mamamayan para sa pagbabago sa pamahalaan na nanatili namang tahimik si Pangulong Puting Smags at si Lisa Tana sa isyong ito. Patuloy na naghihintay ang taong bayan ng kanilang pahayag at aksyon upang matugunan ang lumalalang kontabaysiya. Abangan ang mga susunod na ulat para sa karagdagang detalye tungkol sa isyong ito. Well, ito nga ang ating pagkatutukan. Ngunit bagong lahat, siguraditin mong mag-subscribe at hit ang notification bell para tulitin yung pagtutok mo sa mga bago at magbago ito dito sa Bangon Pinas. hindi ba? Pero nag-toast naman sila. Pero bago tayo pumunta dun sa pag-ano ni Smugs, pang-aagaw ng jalak, pang -haharbat pagnanakaw ng alak ng may alak, mamaya pag-uusapan natin yung gest yung ano niya yung uh, pangpusali na pag-uugali. Okay. So mga kababayan, mga palangga ng bayan, yung celebration na yon, uh, I think ano yun eh prior para uh, no, basta ano yon, uh, inimbita yung mga iba't ibang mga uh, leaders, di ba? iba't ibang mga diplomats na nasa Pilipinas para sana mag wine wine ano you know toasting okay magto-toast magcheers, cheers syempre yung mga bilateral ek ek yung relasyon ng between uh, you know Philippines and other countries so yun dapat ang mga dramatization na yun pero paano mo na natin kasi yung iba baka hindi niyo pa right so nagba na ito ah uh, ito muna Mm. Pansinin niyo sa. Oh, pupunta siya diyan. Oh. Tatayo, nakita niya may alak si Cheese. Hinila niya, oh, biglang ininom. Parang akala mo manginginom lang sa kanto. Oh, tapos may nagabot sa kanya Nang para sa kanya. Alright? right? Oh, si Kuting pakamot-kamot, Nakikita yung kabartika ka ng kanyang asawang uh, sangkot sa lahat ng kasamaan. Ayan, pakamot-kamot kasi nakikita niya yung pagiging bartik ng kanyang asawa. Okay, stop na tayo doon. Kung matino ang pag-iisip ni Lisa Tanas, number unang-una, hindi niya kukunin ang alak ng may alak. Alright? mo na lang hinarbat kasi sanay nga siya sa harbatan. Sanay nga siya sa pagnanakaw. Sanay siya sa pangangamkam. Hindi lang sa loto, hindi lang sa smuggling, sa droga, sa lahat. Kundi kitang-kita -kita ninyo sa alak. Balikan muna natin yung mga expose ko sa inyo last year. okay uh, Ngayon, uh, palaga, mga expose ko last year sa inyo. Ang una-una kong in-expose sa inyo mga kababayan, na nalaglag itong babaeng sangkot sa lahat ng kasamaan sa hagdan sa bagyo. Yung iba, ayaw niyo maniwala. Kala niyo, chika-chika lang. Na sinasabi ko nga sa inyo, lasenga, senglot, drunkard, lahat na nang pwede niyong maibato dito sa babaeng ito. So nalaglag siya sa hagdan kasi sa sobra niyang kalasingan. Okay? wala naman sana tayong problema kahit magpakalunod siya sa alak, kahit na hindi na siya magising kinabukasan. Well, I hope. Okay? Kaso lang, mga kababayan, first lady siya, actually siya ang presidente, acting president, na merong 100 something million Filipinos na nakatingin at ginagastos nila yung uh, pera ng bayan sa kanilang paglalaklak ng alak. So, natatandaan nyo, unang expose natin na laglag sa hagdan. Okay? So yung nagsabi sa atin yan, mga puting ahas, maaaring nagsabi sa atin, IPSG. Naalala nyo, nung sinabi ko sa inyo na ayon sa ating source, merong PSG na nagpatiwakal dahil pinagsigaw-sigawan ng babaeng Bartek. Sa sobrang kalasingan, paglabas niya ay nakita niya itong PSG na nakapikit. Pero mas marami pang mga kadahilanan. Pinagmumura niya, pinagsisigawan niya, kung ano-anong kababuyan ang pinagsasabi ni Lisa. Ganon po kasi kapag ang tao ay wala sa katinuan. Naalala ninyo na hindi siya nagpakita for how many days Ang sabi may flu. Kaya nga meron tayong vlog at ang nagpa-chika nagpa, nagpa trending niyan, si Mami Pebbles sa na nagbi birthday pa rin hanggang ngayon. Happy birthday mother. Kahapon actually birthday niya. Na nagkaroon siya daw siya ng flu pero yung totoo may flu call. Okay? So yun yung mga issue natin in the past na uh, pinapaliwanag ko sa inyo na yung mga information coming from from our puting ahas in e, of validate dahil dito sa mga pangyayari ngayon yung nang agaw siya ng <clears throat> alak. Actually, I think couple of weeks lang yun niya. Yeah. Kasi nabi ko sa inyo na ang mga PSG, okay? Ang mga PSG ay ang karamihan, hindi ba karamihan, may mga nagresign sa kanila o nag-retire na kasi hindi nakakayanan yung overwork puyat dahil sa kabangagan ng pamilyang ito, lalo na ni Lisa Tanas at ni Kuting, silang dalawa, partner sa Pulboronic, partner sa paglalaklak ng alak. Napakagandang partnership. Kaya naman, lubog na lubog kayo dyan sa Pilipinas dahil hindi nila ginagampanan ang kanilang tungkulin. Oh, may lumabas pa na ang kanyang, ang kanyang uh, breakfast is whiskey, ang uh, tanghalian is vodka, din ang, ang, gabi niya ay wine. Ayon nga sa ating uh, yun, mga na nababasa natin dyan, eh may siguro yung uh, mga alak na yan, yung whiskey na yan, dahil meron siyang halitosis, mabahois, masangsangis, <laughs> na ngangabelis. You know that, di ba? So, ayon sa ating uh, pagsasa, pagsasaliksik, eh. ayon sa ating pag... Well, you know, namit ko na yung babaeng yan. Okay? Kung hindi amoy sigarilyo, amoy alak, o amoy halitosis, mabahois, masangsangis ang nga ng impactat, impactitatis, impactatis. O yan. yun. Yun mga kababayan. Pero ang mga pangyayaring ito, actually, hindi dapat, dapat natin kalimutan na ang mga pangyayari ngayon, katulad nga sa KOJC, maisingit ko lang, ito ay destruction. Dahil gusto nilang nang nang bangag na gobyernong ito nagbabayad po sila di ba ng bots ng uh, mga digital firm para magpakalat mag magpagcreate uh, ng mga casino o black ops para pagtakpan ang malalaking issue na kinasasangkutan ni Marcos Jr na sa pagiging bangag bangag niya gusto nilang pagtakpan ang Pideya leaks at kung ano-ano pa ang mga issue sa kanya Pideya leaks kidnapping Paul smuggling you know, lahat niyon, yun ay way nila dyan para pagtakpan at kalimutan at tutukan itong kanilang panggigipit upang haaras dito sa nangyari sa Davao City. So balikan natin yung uh, Van de Noor nila. Is eh, French kasi yun eh, di ba? Ay ba, sa, uh, you know, basa ko nga dyan, Vin, Vin de Honore, eh. but hindi naman ako French. But thank you kay uh, Palanga. Yeah, it's Van de Noor. Okay? Hi Z, how are you? So, sa so mga kababayan, sabi ko nga kanina, itong okasyon na ito ay tutuusin. Dapat ang mga tao na nando ay mga dignified kasi they are dignitaries, diplomats, different, you know, people or different leaders from different countries na supposedly itong itong gobyerno ninyo ay nagpapakita na sila ay ka -respe respeto at kagalang-galang pero hindi pa man lang nag you know nangangalahati ay nangagaw agaw na ng alak itong si Lisa Tanas at nagbukang server ngayon si Chis Escudero. O kumusta naman heart? <laughs> 'Di ba? Dapat dito po gagamitin. Oh my god! Kadere. 'Di ba? Ganyan siya ka-arteng Jotang genius. Oh my god, ka Tignan mo 'yung asawa mo. Ito ba ang kapalit kaya siya naging Senate President? Kasi alam naman natin na may internal arrangement na yung mga 'yan. Kaya ang trato ni Lisa Tanas dito kay Jesus Coderoy ay isa lamang utusan o isang server. 'Yun, no offense sa server. Naging server din po ako, naging service crew ako. But we're talking etong mga dapat ay mga pinuno ng ating gobyerno na nagpapakita ng kanilang kababaan. Okay? Imagine mo yung bandinor bandinor na yon. Magcheers cheers. Formal reception yun mga palangga. May mga ceremonial chuchu, di ba? Naggather ang mga mga alta, di ba? Mga selected ano yun eh. Ah, uh, guests lang ang mga nandoon doon yung mga head of state o yung mga high-ranking official na sana mag cheers sila ng mag-toast-toast sila ng wine, pero nilaklak na ni Lisa Tanas ang alak. Alam mo, pag ganyan, mga kababayan, ibig sabihin wala na siya sa tamang katinuan. Kasi hindi na yan nararamdaman yung right and wrong, yung ethics na tinatawag. So, kung hindi pa kayo magising at gusto nyo pa sila manatili, you know, sa, for the rest you know, like 20 years ang gusto nila, then it's up to you. Nasa inyo. Sabi ko nga, this is not about kung ano ang iyong political affiliation, kung ano iyong paniniwala. This is about you, Filipinos, na yung prestigious event na yon, bandenor bandenor na yan, mga palanda sa Malacanang, na gumastos yan ang pera ng bayan. Pera natin yan. Yung nilaklak na alak ni Lisa, pera nyo yan. Yung pinakain sa mga head of state, pera nyo yan yung mga nilaklak nila doon behind the scene ano dapat ang gesture o uh, ginawa ni oh in the first place hindi siya dapat nangaharbat ng ng alak but again kung hindi naman siya aware kung ano yung tama at mali kasi kung alam ni Liza ang tama at mali hindi dapat siya sangkot sa kidnapping doon sa Turkey at hindi sana siya nagpapanalo sa loto maya-maya ngayon during Actually, habang nagsiselebrate ang mga taksil, okay, ng araw na mga taksil, kalayaan ng mga taksil, ay may nanalo na naman ng loto, I think 33 something million. Nakita niyo mga palangga, kung matinu yung mga yan, matinu yan si Kuting, hindi dapat ganun ang ipinapakita nilang pag-uugali kasi yung okasyon na yan, pinapanood ng buong mundo. Imagine mo, nakita mo yung isang Bartek na First Lady ng agaw, ng alak. How much more sa likod ng camera. And this Chis Escudero, the third highest official in the land. Ginawa niya lang server. Well, what do you expect? ba? Diba? Sila ang naglagay kay Escudero. Kaya kahit maging aso siya kay Lisa Tanas o kay Kuting, at kahit hilain siya ni Lisa, kung wala lang sigurong camera, baka hinila na siya ni Bartek para magtorjakan somewhere somewhere else. Kasi nga hindi na nagpa-function yung utak. Wala na naman bandinor, bandinor. Wala silang honor. Meron horror. horror Di ba? So yan yung, yung uh, okasyon na yan ay para sana ipakita ang kapitapitagan, ang karespetong -resp leader natin na ating presidente at first lady. Pero anong nakita? Nang harbat ng alak. Kaya nga sabi ko sa inyo, how much more sa likod ng camera kung ang alak ay so hangol-hangol. You know, that's ilonggo. Uhaw na uhaw. Hangol-hangol. Talagang uh, greedy pagdating sa alak, sa lahat ng bagay. Anong i-expect niyo behind the scene? So kaya niya lahat agawin. Kaya nga gusto nilang agawin yung property dyan ni Pastor Kibolo, eh, di ba? I told you in uh, November. Di buti na lang, magagaling yung ating mga kabataang biniktima doon at mga kababaihan na mga members ng KOJC. Nakaredy yung mga kamera nila. Baka tamnan sila ng mga police, ng mga staff, ng mga officer na dayo from Manila. And true enough, sinabi ko yun sa inyo, uh, mga taga KOJC, in November, di ba? At na-alerto na kayo kasi baga tamnan kayo. Nagkamali ba ako dito? Hindi. 'di diba? So 'yun yung mga ginagawa nitong um, ano na to, itong mga bangag na ito, lalo na si Lisa, nakitang-kita ninyo ang ka kababaan. Okay? Pangdugyot, pangpusali talaga yung pag-uugali ng gobyernong ito. Kagabi, nakita niyo naman, nagpanata ng panata ng panata ng pagbabagong kadyotahan ni isa sa kanila, walang nakamemorya, walang nakaresign na isa sa mga anak ni Kuting. Nag-memorize ba sila na ng panatang-panatang kadyotahan ng Memorandum Circular niya at gusto niyang i-impose at pahirapan ang mga kabataan na ito i-memorya, i-memorya. Paano, paano mo isasalaksak itong mga gusto mong ipagawa sa taong bayan kung ikaw mismo at ang pamilya mo kitang-kita huli sa kamera na hindi man lang bumuka ang bibig ni isang word, isang letra wala man lang nakita ang taong bayan sa kanilang uh, pamilya. Pakita natin ulit sa kapapanood lang ng ating mga kababa, mga palangga. O ayan, ini gusto nila i-implement sa, sa atin. O. Lahing... Naglilipsing, pangiwi-ngiwi lang. At may dangal. O. Para may dangal ba yan? Sa puso, isip, at diwa. O, kabisado ba niya? O. Kabisado ba nila? Ayan, yung mga anak ninyo, gusto nyo lang, oh, oh, actually sa mga bata, madali lang naman i-memorya yan. Kung yan ay para sa Pilipino. O, oh, tingnan mo yung pamilya nila. O. Oh. O. Oh. Ni isa sa kanila. Executive Secretary. Bumuka ba ang bunganga ni Sandro? Oh. Wala. Asan yung isang anak nila? Baka nagbabangag. Wala doon. O. Oh. Oh, Pangiwi-ngiwi. O, oh, tingnan mo. Mukhang syunga. O, oh, mukhang syo nga. Bumuka ba yung babig niya? oh, tapos gusto niya ipimorya sa inyo. O, oh, yan yung mga syo bells na yan. Hindi nila alam pinagsasabi nila. But ganun pa man, I am showing you kung ano ang realidad na sitwasyon sa ating bayan na gustong isalaksak sa inyo ang mga circular-circular na yan pero hindi nila gisinas sa buhay. Or, hindi nila ginagawa at sabi ko nga, you have to walk the talk. The same thing na memorandum circular na pinagbabawalan ang mga kapulisan, ang mga kasundaluhan na gumamit ng cellphone while on duty, pero yung mga matataas na opisyal ay pwede. So nasaan ang fair ano dun, fairness doon? But balik dito tayo sa pangaagaw ng alak ni Lisa Tanas. Okay? Isa pong kababaan. Isang sabi ko nga, isang pangpusali pang dugyot, pang tambay, mabuti pa nga mga tambay. Kung tambay lang tayo na, you know, pare, ako naman, tagay na lang, di ba? Sa kanto, okay lang yun. Pero again, pinapanood nga itong si Bartek ng buong mundo, although alam naman nila kung gaano, alam na ng buong mundo yan, kahit yung mga official doon. Okay, itong event na to na minute niya sa, na may papatala akong picture. Naalala ninyo sa vlog ko sa inyo mga kababayan, uh, April No umuwi ako sa Pilipinas. Kung saan, I think, basta, umuwi ako doon, di ba, nag-vlog ako, na inibita niya ako doon sa TGA Tower, ba, ba yon Somewhere in Mandaluyong, doon sa malapit sa kanilang ano, TJ, I forgot, basta whatever tower, nakalimutan ko, nasa Mandaluyong, katabi nung kanilang headquarters. So habang nagla-live ako, nakikita ako, nasabi ko na ko sa iyo, di ba, sa inyo, nag sisindi ng sigarilyo, nag, may sigarilyo na parang upos na lang, sinisingot ng vangag, tapos talagang meron pa siyang vape. So ngayon ito, oh, temo kadiri yung kanyang ano, skin, oh, parang may ano. Oh, yan no. Oh. Ito ay walang edit-edit. Oh, may nagsend lang sa akin. Oh, yan Oh. May vape, may alak na naman. That was ayan. Oh, tingnan mo. Oh, ang kanyang kala, kalahon. Oh, tingnan mo. Oh, yan na walang edit. Mm. Nagmumukhang buto. Ay, bartek na bartek siya mga palangga. Bartek na bartek. Ngayon mga kababayan, okay? So ano na ang gagawin ninyo? Kailangan ninyong kumilos para tapusin na itong mga jutang genemis na ito na nagpapahirap sa inyo araw-araw dahil hindi na kayo binigyan ng kahihiyan. Doon nga sa iselebrasyon e na 'yon, napapanood tayo ng buong mundo, nakikita at sila ay representante natin, si Marcos Bangag at ang kanyang asawang Panibagong Bangag din sa Jalak at nangaharbat pa ng alak at ito namang third uh, itong uh, ano uh, sino si Keso na Senate President eh ang ending mo lang naman pala instant bartender, ano, uh, server ka. Ang magandang gesture doon. Diba? ba binigyan si Lisa Tanas ng ano, ng kanyang alak na sa, para talaga sa kanya. Dapat ibinigay niya 'yon kay Keso. Kasi ininoman niya na yun eh. Paano pa ngayon magto-toast -toast si ano? Paano pa magto-toast ngayon si Keso unless na meron silang nakaraan? 'Di ba? Okay lang parang mag, you know, inumin niya yung yung halitosis ano. Ano yung sabi ko? Halitosis mabahois, masangsangis, nangangabelis ni impacti, impactatis. <laughs> 'di ba? So ang tamang gesture 'yon, init kung matino ka, matino kang tao ka, hindi ka first lady. Unang-una hindi mo gagawin 'yon. Oh, pero sige, pagpalagay na natin na naano siya na excite siya, that uhaw na uhaw siya sa alak. Hindi ba nung binigyan siya ng ng kanyang alak, dapat in exchange siya o oh, cheese this is for you, akin na 'yan yung nainom mo, 'di ba? yun ang dapang gest tamang uh, gesture na ginagawa dapat ng babaeng Bartek. Alright? Kasi nasa formal setting sila. Napapanood ng mundo. Formal setting, nasa Malacanang. Prestiyoso ang okasyon na yun. ba? Diba? Kaya nga sila nasa official ano eh, residence ng bangag eh. Tapos mag, kipag, you know, agaw-agaw ka lang ng alak. At sabi ko nga, mga ano yon, mga uh, from different countries yung kanilang mga bisita. Oh, imagine mo, asa na kaya? Paano kaya? Sana may nakakuha, ano? So, anong ininom? Anong tinos ni Escudero doon? Kasi walang, walang video eh. I hope makakuha kayo ng video. Binigyan ba siya ng uh, waiter doon? Kasi ininom na ni Lisa yun. Nasaan yung hygiene? Eh kung masangsang ang niya niya. ba? Diba? Unless pareho silang masangsang ang nga ba? Diba? O. Oh. Nasaan? Ano kaya ang ininom ni Keso? At hindi lang tayo nakikita na ng mga ano yun, mga uh, ibang leaders from different parts of the world. Nakikita nila yung pag-uugali ni Lisa Tanas kasi ang daming tao doon eh. Anong, di ba nag-speech speech si Ag? Si si, speech speech siya ng ganyan. Si after that, magto-toast kayo. So anong gagawin ni Keso? Oh. <laughs> Iinom, tapos iluluwa. Mm. O baka naamoy niya yung halitosis mabaho is ni, ano, ni Hitad. Hmm mga kababayan, kitang-kita ninyo na walang manner, walang ethics, wala talaga kasi supposedly elegante yung ano na yun, mga drama na yun. Pero paano maging elegante ang mga bartek at mga bangag na wala sila sa tamang katinuan, mga kababayan? Wala sila sa tamang katinuan. Sabi ko nga, yung okasyon na yun ay napaka-espesyal dapat to build relationship with other leaders. Di ba? Celebrating the, the, kataksilan, araw ng katis, kataksilan, hindi ng kalayaan. Mm. Nasaan yung kanyang, uh, well, never naman siya naging iligante at never ever magiging ka, ano, kapitapitagan si Lisa Panas. Bakit ka mo? The fact na tinrato niya si Escudero, Escudero is the third highest official of the land of Polvoronic. Ganon mo tratuhin? Kasi alam ni Lisa Tanas kung paano niya tratuhin o pasunurin sa kanya mga palad na corduroy sa mukha niyang corduroy. Itong mga taong ito. Kung ginaganito niya sa Iskodero sa harap ninyo, sa harap ng buong mundo, how much more yung sinasabi nating PSG? Diba? Sabi ko nga, first lady, di ba? Dapat talagang kapitapitagan. Ito ay an well, sabi ko nga very snaky. Unladylike, very snaky. Ito ba ang very New York? Very pusali. Very ghetto. And Lisa, ikaw ang pinaka worst first lady na nagkaroon ang Pilipinas. Wala kang binatbat sa mother-in-law mo. Nasa dulo ka lang ng kanyang kuko. Okay? Tandaan mo yan. Kasi wala kang kapoys-poys, walang ka-grace-grace. Grace. Kabalintunaan, kabaliktaran, even though, you know, sa mga negative na ginawa ni Imelda, but still, my grace and poise. Ikaw, sa kabila ng kasamaan na ginawa mo, kidnapping, smuggling, pag pagdanakaw, lahat katapat wala walang wala ka man lang makitang ino you know, maayos na sa mga pangyayaring iyong araw, ang pag-uulat nito ay nagtatapos na. Naway nagbigay ito ng karagdagang kaalaman at pag-udnawa sa mga pangyayari sa ating lipunan. Patuloy tayong maging bahagi at mapanuri sa mga susunod na kaganapan. Maraming salamat sa inyong pagkikinig at pagtangkilik sa aming balita. Hanggang sa susunod na pagkakataon, ito ang Bangon Pinas nagbabalita para sa inyo.